Subukan nating i-saksak kung gagana. Sana wag pumutok. So ayun, gumana siya guys. Ayun o, nakita nyo. So na power on na. So dahil dito sa pinaka 1 ohms na resistor na dapat fuse ang nilagay dito. So ayun guys, no, meron akong platinum na karaoke player KS-5 Junior 2 na model. So ayan, bali no power, no. Ngayon chinek ko yung kanyang mga power supply kanina dito. Pinalitan ko na yung resistor na dito 1 ohms. So dito siya na part. Makikita nyo, ang hinugutan ko is fuse na symbol. Imbes na fuse nilagay nila ng resistor. So nonsense, kasi 1 ohms lang naman ang nilagay. Dapat fuse lang dapat dito. So nagtaka lang ako, no, by sa halip na fuse bali 1 ohms, kasi ang 1 ohms na resistor kapag tinest mo siya sa multimeter is almost shorted na yan siya. So wala siyang nonsense siya. Kung ba ginawa nila, imbis na fuse ang ilagay, de-replace na yan ng resistor. Kasi ang resistor na katulad yan is hindi naman talaga ano siya sa init eh. Hindi katulad ng mga ceramic, yung kulay puti. Mas matibay sa initan yun. So ayun, pinalitan ko siya ng 10 ohms. Kasi ang nakalagay dito is 1 ohms. Brown, black, gold, gold. Ang pinalit ko is brown, black, black, gold. So 10 ohms. Tapos sa halip na fuse nilagay ko, so hindi ko siya nilagay ng fuse, no. So tinaasan ko lang konti yung value ng resistor. Ang tinipid ni platinum yung power supply, kaya ganun nangyari. So subukan ko ibalik na siya sa pinaka board, ay sa pinaka kaha niya. So ito yung terminal niya, puro nakatayo na rin. So ayun guys, no, subukan natin i-check. So ayan siya, gumana naman siya. So ang ano nito is volume KS-10, volume 14 yung kanyang ano CD. So ayan, no. Bali, subukan natin i-input. Ayan, so exit. Okay. So ayan na, gumana na rin siya ng normal na. May napansin ako dito, so medyo maluwag nang to kanyang socket dito. Hindi lang talaga ayan o, naglulus. Okay. So ayun, functional na. So okay na. Dahil lang dito sa tingin ko factory defecto eh. Dapat hindi sila naglagay ng dito 1 ohms na resistor kasi masyadong mababa. Kaya pag uminit to, automatic mag-o-open. Dapat kung ganito na nilagay nila, dapat fuse na lang ang ginamit. Kasi same function na naman eh. Useless yung ating resistor kung hindi naman siya nag-work as actually 1 ohms wala naman siya nire-regulate doon na current eh. Kasi masyadong mababa. Saka yun guys, no, bigyan ko lang kayo ng idea sa DVD player. For example, ganito, power, tapos i-eject ko muna siya, i-open ko.
So ayan, tanggalin ko muna yung CD. Ito, kasi maraming tao na gumagawa nito. So example, ganyan, naka-open yung ating DVD player. Tapos ganyan, kadalasan kasi pag mga pirated yung ginamit nyo na CD or malabo, nahihirapan magbasa yung kanyang lens. Ito, yung kanyang optical image. Ayan o, sa loob. So nagbiblink ng red yan. For example, ganito, kinlose ko siya. Ayan o, nagbiblink yung red. Ayan, sa loob. Ayan ba, isa pa. Open. Ayan o, patayin ko yung flash. So ayan. Pag sinara ko, ay magbiblink yung kanyang red. Ayun, lens. Okay. So ayan. For example, ito yung original niya, CD. Kapag pirated yung serial pack nyo dito, no, na CD, so mahirapan kasi ang kadalasan sa mga pike na CD is hirap basahin ng kanyang laser. So itong laser na kaya na magnifying glass sa loob, ayan o, tumataas baba yan ito, ayan o, makikita nyo, para siyang nag-automatic zoom. For example, hirap siya sa pagbasa ng CD, so umaangat yan, umaangat. So dahil umiikot tong kanyang motor, ito, umiikot yan, salpak ko, dahil umiikot tong motor niya, ito umiikot yan, so tumatama yung kanyang magnifying glass dito sa pinaka CD, tumatama siya dito, kumukudkod. Kaya katagalan pag nakudkod, so yun yung dahilan kung bakit nag-dis error yung inyong so hindi niya mabasa, nakalagay sa inyong CD or sa inyong display is this error. So kailangan nyo palitan ng lens, ito, or itong iba kasi tinatanggal nila to nilagyan na lang, pinapalitan na lang ng magnifying glass, itong optical. Ito yung buhay, kasi yung kulay niyan, dahil kung mapapansin nyo dito sa mga CD, so mga rainbow yung lumalabas, binabasa ng lens na yan yung mga rainbow na nandito. Kung makita nyo mga pirated na CD, so napakatingkad ng kulay, hindi ganito ang kulay niya, masyadong marami. Wala kasi akong peke na CD dito, no? So ito yung original. Kaya pag yan tumatama dyan, wala na, sira na yung lens nyo, kaya nag-i-error siya. Ayan. Tapos tip number 2, no, ayan o, umiilaw siya sa loob. Ayan, umiilaw, tumataas baba yung kanyang optical. Kadalasan naman ito, yung kanyang ribbon, cable ribbon, ingatan nyo yan, kasi katagalan na nagmumove tong inyong motor sa loob, umano yan, gumagalaw dito sa kanyang ruler. Ayun o, gumagalaw sa ruler niya. Ito, ayan o, makikita nyo, gumagalaw. Ayun o, gumagalaw. So kailangan may clearance tong inyong ribbon, dapat may clearance to, kasi mabilis mapunit to siya, mabilis, napaka-sensitive ng ribbon na to. Kaya ingat kayo dyan sa mga nagre-repair.